Hi guys, it's me Diana Reyes and welcome to my channel. channel sa YouTube channel guys. Ayan. So for today's video guys, mag-tutorial ako. Actually, it's my first tutorial kasi nag-vlog lang ako. Ayan. So why not try to tutorial, 'di ba? Mix naman, why not, 'di ba? So dahil na nagugustuhan ko yung mga voice over na yun guys ng video. So for today's video, magtuturo ko sa inyo kung paano maglagay ng voice over sa video nyo guys. Okay? So, naanuhan ko lang din to. So, syempre, share ko din sa inyo, diba? Because sharing is caring. Charis. Ayan. So, magsisimula na tayo guys kung paano maglagay ng voice over sa video. Ayan. Oh, gotta. Ayan, so nandito na tayo sa home screen. Ayan, char. So, punta tayo make sure guys na meron kayong CapCut guys ha. So, syempre, kukuha tayo sa ayan, sa CapCut tayo. Ayan. And then, pindutin nyo lang yung new project. Ayan. And then, syempre, videos tayo. 'Di ba? Hanapin nyo yung videos kung saan yung gusto niya lagyan ng voice over. So, for example lang to. Syempre, kuha lang ako ng konti. Ayan. Kuha lang tayo ng continess. Ayan. Tapos, pindutin mo lang yung add. Ayan. Ayan. So, kung gusto mong hinaan yung volume guys sa video mo or kung gusto mong ayaw tanggalin, kung gusto mong tanggalin, pwede rin. Kung gusto mo siyang tanggalin, pindutin mo lang yung video. And then, may makikita ka dyan sa baba, meron yung volume. Ayan. Kung gusto mong patayin yung volume, ayan, papatayin mo, i-zero mo lang siya. Tapos, pwede rin kung gusto mo rin hinaan lang. Kung gusto mong hinaan, ganyan. So, let's say, hinaan ko lang, ayan. Tapos, syempre, pipindutin natin yung check sa gilid. Ayan. And then, nakikita mo yung yung plus add audio, pindutin mo lang yan, ayan. Tapos may makikita ka dyan sa baba, ayan, may makikita kang record, yan na yun, ba? Ang bilis lang, promise, char. So, ganyan lang, ayan. And then, kapag mag-i-start ka na, kung gusto mong magsalita lang na magsalita, pwede mo siyang long press na hawakan mo siya ng matagal. Ay, sorry, ano ba yung lumabas? So, ayan. So, pipindutin mo lang yung microphone. Ayan. Tapos, magsisimula ka ng kumanta. Chos. Ayan. So, pipindutin mo lang yung microphone na yan. Magsisimula na yan. 3, 2, 1. Yan. And then, kung gusto mo namang ulitin, kung sa tingin mo hindi maganda yung nasabi mo, kung gusto mong palitan, syempre pindutin mo lang yung X, yung back, ayan, magbabago yan, ganun. Tapos continue ulit, o back to 3, 2, 1 ulit, start ulit, tapos microphone. And then, hyper yarn. And then, kung merong part ng video na ayaw mong lagyan ng voiceover, pwede mo lang siyang i-move. Siyempre, ayan, i-move mo lang siya. Ayan, oh, tapos na pala. Tapos, ganun pa rin kung saan yung part na gusto mo pa rin lagyan ng voiceover, ganun lang din, pindutin mo lang ulit. Pwede mo rin. And then, pwede rin ano guys, try natin i-back natin. Tapos, pwede ring ilong press nyo lang yung microphone habang nagsasalita kayo. Pwede. Stop. O, bitawan nyo lang. Ganun lang. And then, kapag tapos na yun guys, or, by the way guys, yung voice over nyo ha, pwede nyong lakasan yung volume eh. Pero by the way, i-check nyo muna, pindutin nyo muna yung check, ayan. Tapos, pwede mong, kung gusto mong taasan yung volume ng voiceover mo, pindutin mo lang yung voiceover na yan, ayan. Tapos, may makikita kang volume dyan sa baba. Pwede mo siyang i-full. Magsasalita ka na naman ulit, ganun lang yung kabilis. Ganun. Ganun lang siya, guys, okay? Tapos kung gusto mo siyang i-stop, ayan, tapos na. Kapag tapos ka na guys, o ano ba yan, pwede tanggalin mo yung CapCut guys. Tanggalin mo yan kasi masasama yan. Ayan, tanggalin mo yan. Pinutin mo lang yung delete.
Ayan, tapos, kapag tapos ka na guys, pindutin mo lang yung arrow sa taas. And that's it. Meron na yan sa gallery niyo. Ganun lang siya kadali, guys. So, yun lang. And that's all for today's tutorial, guys. Sana nagustuhan niyo yung first tutorial ko. Ayan, kung nagustuhan niyo, please paki-like naman. And, of course, paki-subscribe na rin sa aking YouTube channel, guys. Ayan. So, thank you so much for watching, guys. Bye!